Kisabang ka talaga. Kisabang gidi. Mangirunong ka, sika na tulungan na. Mga ano, kung ada ka, o magayam si Daag, di makita. O, na may balay, tulong kan. Normal ka, kaya mo pa yung nagbalin nga bulag kas ka na. Ewan niya. O, sa bagay. Alanganin kami to. Kaya tayo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sika pa ti daganas ng agsaw ti kasta o kisabam, sika na ti nagaramit kalukwanan. Sika mo kamain. Takala makialam ti biyag ko. Apay sika tinakawak. Sa bali mo tao. Kisaba na ti nga tao, sika pa ti makaungat. Para kanyang mula ti bagbagak. Kasano nga may balod ka. Kaso no, maparta nga dyan, wala siya magamin. Dapat no, medyo naulawawin, naglibas na nakuan. Oo, pala nga sa uwa pa yung madi mabambanog, tangiwa mo ya. Namis ka nga road. Yung napinta sa ato yung glass na nakitangan. Madi mga magagas. Alwa da mga mabitak. Nangingin na ata. Oh, wapo ah. Suman. Bagay ma? Oh! Sila din nyo sa ako. Oh, di ka lang kulungan na. Makasawa ka pa yung harag. Ang pakialam mo, matik makasawa. Apay kadam ni Baak, padinto pa makasawa. Kisaba na ti nga talagaan. Nagado nga pambar mo, rumasong ka pa ilaang. Isublim giti atan na, tama ti pagriririyan na titoy. Kasanok ni Sublay, madinang pabuludan. At alam mo kurat ng tururayag. Kisaba na ti nga taon. Talaga mangirunumang ka't pinagbiag ka. Mga bata, ibagaw naman ako. Kwitaam. Bagay mo. Isla Kanya mong boy. Isla ako ah. Ano eh? Kahit mo? Hindi kaya, isla genius nga wala muna. Hindi kaya, mali baga. Hindi. Padaw to kanya mo din payat. Pero ay gamin yung matapukan. Stopay lang. May tata, alaga mata-matam, tanong pumigsa tikitam. Kwinta ko raw. Tayo bunga marunggay. Sa nga pulaw. Ati kapatitay. Sa nga pulo mo lang na, 5 may isa. 20. Natoy. 20. 40. Ate. Boy, ate ito importante ka. Di bali tulong ako, wag lang mabulag. No, kung mapsot takitam, kapsot ka. Bupat. Gamin no, mga ano, ngada ka, o magayam si Daag, di makita. O, na may balay, tulong kan. Tuleng. Boy, may tayong tulong ng bulag. Yung parang kanya, kawang pilik hindi ah. No, kasparigal lang. No. Normal ka, kaya mo pa yung nagbalin nga bulag kas ka na. Ewan niya. O, sa bagay. Alanganin kami to. Kaya tayo. Alanganin sa amot na pinagbiag mo. Hindi, no, kasparigal lang kung nadamay. Ayun, Kung na di doktor, binawal ko dinamag ko noon niya ti bawal. Bulong marunggay. 5. 25 kaon. Sabong karabasa. Sa nga pulaw, 20. 45. Sa katinay. Majay, 5. 55. Katapay na may isa. Nga tayo. Prinan, tukul mo. 55, dapat ka matinay. Sa nga pulaw, 65. Kisaba na ti nga taon na yan. Ano ka nang bawal? Dinamag ko muna ko noon niya ti bawal nga si Daen. Arak, kung nagkatao may doktor. Dahil natatalungin yung alak pa kung nanakit. Kasi kung naamot dok, kasi yun ang cellphone ng biyag ko kung naamay. Mom, gusto mo di ka tagpa-check up. Bye. Amok ti bagada nga bawal da kanya kon. Niya. Arak. Kay sunang nga kwarta. Agtakaw ka tapos sakti ko. Manggagansyo ka nga talaga. Pasalamat ka tada ng kupit ko kinibagat ka. Isoblem da sukli na. Wari sublay. Kisabam dim na isoble. Ulak tawlaw. Ulitin pa kung na nagarudan. Isipat ko kanya mati chinilas ka. Back and forth ko na nagarudan. Hindi ko ulitin. Anus ka talaga kanya Andres. Lakayang kan, man ano ka nga magbagaanan. Hindi ka pala nga ako. Hindi ka pala nga dumdum kanyak. Mangirunumang ka. Ano? Kami muna ka arak. Muna na. Masangir ka kung nakali doktor siguro ya. Ang kainin mo dapat puro karne kung ano. Oh good, kung naamay. Hindi, muna si doktor kung naamay. Bawal ka sa malansa kung na. Oh. Oh, hindi, doktor. Hindi bawal ka iti ko ah. Tilapia nga sariwa. Mo di.
Eh, iluto Ay, iluto. Oo, bawal mo't lang. Basta 2 weeks ko na, bawal ka sa malansa ko na. Kaya kaya't kumay. Kaso nagliga mo ti paggatang ti sidain nga karnay. So nga, agdamag-damag alatay dagbatin. Boy, Katakatawan pa lang, pabuksitan ka lay. sakan Daki nagpaspasin siya kasta nga grungrungitain. Kaya mo ipakol ko kanyang tatay. Madi man sakit. Talulwag taulo mo tag tinukan. Kay Sublain! Kisa ba na tuwi na ya? Sigurad, balikan. Natural! Alangan siya pag isublay, si kati nagtakaw. Siya tinag-isublita, siya ti mababasahol. Mabaling ko yung kanak. Makitong-tong kanyada. Ato na kuyugan na kati duwa chinilas ko kaya mao. Hindi ko rin. Sigurad, Kisa muna ba ko na rin. tuwi yan? Partakam! Okay, salamat. Agdigdig uso di tao, apa mo taktakawin. Amom lang nagrigat ti panahon tatan, nagginapay ti kasolinan. Kumano magmag na lang hiking kanya. Talo aja graduate. Tadi daycare na. Dati school na, dati college na. Uy, Talo aldaw nga dana, Jay. wood ah. Mayate. Bilayin ka nga talaga. Hmm. Ano mo tirik na kasta no aja makipalpalanit ka, makimakmaki ka kay napuskulat ta ti ropam no ka nga magmangan. Uy, magbubunog nung kapiro pa ko. Tapos kulan. Biliba mo kanya ma. Pero nga ano sa damoy, tagayab damoy. Sa bagay, kasi na talaga ti panagbiyak. Pinapuskulan na ropatan, huwag mo mabiyag. Nawan, ano, kapoy-kapoy ka kayo. Mangyari panagbiyak mo kung nadang ron. Alamatan pare, mabanglas ata ng rabeng ko. Mag-iawit pa ah. Nabsog ka, nabartik ka, dapat take out na. Uy, Apo na laki nga pinagpagnan, kasla ka mo ilang kukutulain. Siguro kami ng Andres. Tatay kapin na sauna sa uta. Pangkulong kurbayada na yun. Wala ka lang. Bakit ka mangbagbaga kanya nga? Uy, uyong ka. Nya, panakaw. Kisa ba na tuyon? Rumasumpay laang sa uga pa nga saong. Si ka nang harot itultulungan eh. Sabang. Madi man napuskul ta ropam maya. Mas day. kaya ipatawat na mga banglays. Sila di minsan nagdibo ay papanat ko, dyan apan. Madyati bagbagik ka. Dibo ay ubeng, pito. May sa baboy. Baka damam day, pagalan alukon ita. Ay masagpaw natin eh. Alukon? Burong ti ay bunga marunggay. Nadya alokon. Adi kasta tayo buka na. Adi medyo kasi din eh. Slide guys. Ay, Awan tayo yan tayo. Masa ajay. Di ikaw kuma Sungar siya ti pagdamdamagak, tanong makan kay ado ti ammo. nunugulay o namaw. Karni may gayang paglaingam. Nya Saka kan. di daw-dawat mo lang ka. Kamang ganda sa te alukon. Matik alot to na to noon alukon na pinburong marunggay. Ay bulong marunggay, bunga marunggay. Pangalak garod ti bulong ti alokon. Ay bunga ti alokon. Jay. Amyanan baka dajay. Kan. Kinubanda. Ure gatangik ton. Kung tagpatawat ti Jai. Na mga Jawot. daw-dawatin, bayada mo, babain. Ako mo ti pira kitinay. Talak. Tayo pira ang bro. Pero 20 pesos lang yaman niya Jai. Kisagpaw mo nga yung pemi ni. Awan. O mo lang. Awan. Basta Bagam to tanong Sinagamaw. Wait. okay. Pero alokon. Uray ka ta Alokon. Baka malipata mo no Jai ako. Alokon. Lukon mo. Kasi ba mapayubing ka, tayo memorize mo pa yun. Masay. Danam. Kisabang ka talaga. Mangirurumang ka nga talaga. Kisabang giti. Mangirurumang ka. Si ka na tultulungan na yun. Sa ba nga taon? So na tinagtakaw siya paiti ko. Sa ba nang pinaungan amang taon? Ang dami itlog to. Wala. Tatayak pa ito, tatala nakita. Wala, nagado. Mario Joseph. Tamba. Nakasuka na siya kagasot ko. Talaga mo iyak. Talaga tumultulong ka may sa tao ka talaga. Kada mo lang kasuka na. Thank you Lord. 246. Nagimasay. Nagdarak ka nga itlog ti bibi ate. Ayos.